Tamad ka ba? O hindi mo lang naiintindihan bakit kailangan mong magsipag? Baka naman masipag ka sa ibang bagay, pero tamad ka rin sa ibang bagay. For example, ikaw, probably napupuyat ka sa kaka-cellphone sa mga online games, pero tamad kang maghugas ng pinggan. Bakit? Kasi hindi mo naiintindihan kung bakit mo kailangang maghugas ng pinggan. Pero sa online games, nag-e-enjoy ka. Nagle-level up ka. Every time na maglalaro ka, mayroong rank, may experience, may kulitan, and pwedeng manalo o matalo ka. Pag nanalo ka, masaya. Pag natalo ka, gusto mong bumawi. Pero sa paghuhugas ng pinggan, hindi mo siya naiintindihan. Kasi parang walang nangyayari, paulit-ulit lang, tama ba? Pero tandaan mo, kapag nagtrabaho ka na, pag sinabi sa'yo ng boss mo na maghugas ka ng pinggan, gagawin mo. Para saan? Para sa maliit na pera. Pero bakit hindi mo kayang gawin yung paghuhugas ng pinggan para sa magulang mo? Magulang mo na nagpalaki sa'yo, na kaya ka nabubuhay sa mundong to dahil sa kanila. Kailangan nyong maintindihan na hindi porket hindi related ang paghuhugas ng pinggan sa pagyaman mo. Probably hindi rin siya related sa career na gusto mo. Pero yung pagtitake ng responsibility, related siya sa pangarap mo. Yung pagiging responsable, related siya sa pag-achieve ng goals. So yes, kailangan nyo lang maintindihan that you have to learn how to get things done. Na kahit ano pa yung ginagawa mo ngayon, makakatulong yan sa pagbibuild mo ng disiplina. So ngayon pa lang, i-build mo na yung disiplina